Pinaw na to si Erwin. I-reach mo na. XFM Katropa. Ombudsman said, sila yung nag-request na sa kanila na lahat. That's what he said, na gusto niya kung pwede para hindi na baka bumangga pa doon sa investigation nila. Kasi ganun din naman, di ba? Mag-i-investigate ka. If you're fact-finding ka, you're investigating also. When will you start the transfer of maybe turnover to? I will have to meet with the membership of the Blue Ribbon para pag-usapan namin when do we turn it over. Kailangan din namin ma-inform yung lahat ng members ng Blue Ribbon Committee. Okay. Tanang flood control cases, asa na? Adto na sa ombudsman. Now, we can only hope and pray, mga higala, that the ombudsman, baga kaigsunan mo tininuod, pero para sa itong sa Cavite, mga higala, ilaman ang lugar. Tinudoon, basag kahato nila. Ila ba kasad ng tinudoon nga ila basta ng lugar na ila man sila may maipit, ala. Mao na'y pangutana, may gala nga nagtangag og dako yung kayong ganti, mga igsoon. Alas 9:49 na ang takna, mga igalas buntag. Wala tayo oras. Alipayong adlong Lunes ninyo. Skirda kong sayo, kaya murag nahurot akong energy ron.